tayo, Nay. Ayan po si nanay po. Napakapihin po namin siya. Ayan po si nanay, babaeng homeless sa tabi ng kalsada po. Nadaanan po namin ni Love to Your Vlog. Subawan natin siyang kausapin at pakakapihin po natin siya. Ayan po. Good morning po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan po si nanay kasama ni Love to Your. Bigyan kaming kape. Subukan natin siyang kausapin, kawawa naman. Para matulungan siya. I-rescue natin siya kasi mga malimatid ng kausap. Ayan po. Ayan po si nanay, bigyan siya ng kape. Good morning po kayo ng lahat. Ayan po, homeless po yan, pusat ni Love to Your. Daanan po namin ito, makakapihin po namin siya. Subukan natin siyang pakainin. Kawa naman po, tanda lang po namin. Ito po ni Love to Your vlog. Ayan po, subukan natin siyang punan ng interview. Ito si nanay niya. Pwede nga. Ano pangalan niyo, Nay? Ano pangalan niyo? Raquel ano? Raquel ano daw lang? Raquel, ano? Raquel ano, Nay? Raquel. Wala ka sa photo, hindi. Then, namin ortiga. Ano yan? Anak niyo na? Anak niyo? Ortiga. Saan po nakatira? Kapatid ko po yun kay Nanay Dolores. Kapatid niyo? Dolores. Nanay Dolores Neptune. Yan po yung kapatid niyo? Ay, nahirap po niya nini. Si Ramon. Si Ramon po ano Isaak. Yung malaman tatay, si tatay Manguan Neptune. Tatay niyo po si Mang Juan. Si Ramon po kapatid niyo po. Saan po siya nakatira, Nay? Si Ramon, sa si Daniel. Oo. May Daniel po. magkano lahat? 20. 20? Saan nakatira sila, Nay? Saan nakatira? Ito. Yung mga kapatid mo? Mamaya po, bigyan namin kayo ng pera. Pakainin muna namin kayo, Nay. Bigyan mo lang muna. Para lang. Ito na yun. Sige po, sulti kayo doon sa gilid. Doon. Nanay, oh. Wow po, wala pong pinilas, oh. Nakasada. Siya kasi nakatambay sa gilid ng kasada, eh. Nanay Raquel, ang babaeng homeless, walang tsinelas. Taga saan po kayo, Nan? Taga saan kayo mainit? Taga saan po kayo, mainit ka? Sa kanila. Tapos po dyan,
Ano yung dala nyo na? Mga damit nyo na? Madamit ko yan. Nay, taga saan po kayo, Nay? Ano gusto? Ang mga kalabliers, medyo hindi ko alam kasi may mga sinasabi siya, hindi ko alam kung nag-uulyanin or hindi ko alam eh, medyo may mga sinasabi, minsan malayo yung sagot niya sa mga tanong ko. Pinapakain ko muna siya para nagugutom ata eh. Pinakapit ko muna sa kapandesal. Taga saan po kayo? Saan? May anak po kayo? Asan po yung mga anak ninyo? Asa po yung mga anak ninyo? Ilan taon ka na, Nay? Ilan taon ka na? Ilan taon ka na, Nay? Ilan taon ka na? Patanda po ni Donita. Kamukha ni Donita po. Oh. Sa inyo po, si Nanay yun. Nanay Raquel. Pagtanda ni Donita, kaya mukha ni Donita. Donita Rosibuano. Tara nyo. Tara nyo, kamukha oh. Taga saan ka, Oh, Nay? pati kumain oh, kamukha oh. Tara nyo. Oh. Donita Rosibuano. Pag tumanda kayo ng mukha mo, ayan oh. Bakit nandito ka? Nanay Raquel. Pati yung pagkain, kamukha oh. Tara nyo. Pati pagkain, oh. Donita Ros, ang Donita Rosibuano pag kumakain si nanay oh. Nanay Raquel oh, tara nyo. May ilang taon na kayo, Nay? Oh, Ilang taon na po kayo? ano, 37. 37 o 67? 67? 4. Ah, 64. Po. 64 na kayo. 7 po sa meron mag-apate niya Ah, 64 na po kayo. Ilan po yung anak nyo, Nay? Ilan ang anak nyo? Ilan ang anak nyo? po. Ilan piraso anak nyo? Anak ko po, 18. 18 taon pa lang, 18? 18 pa. Yung edad, 18? Yung edad. Yung edad? 19 anos sa 80, saka 81. Ah, yung kanilang birthday nila. Asa po yung mga anak ninyo, Nay? Ha? Nay, nasaan daw yung mga anak nyo? Nasaan sila? Sa bahay nyo? Saan bahay nyo, Nay? Malayo dito bahay nyo? Malayo dito bahay nyo? Malayo? Sa kabila. Hindi pa ako Gusto nyo, Nay, gusto nyo maligo? Gusto nyo maligo? Tsaka magpagupit? Pagupitan ka namin? Gusto nyo maligo? konti. Oo, para gumanda kayo. Ayun o. Ayan, suklay si nanay ng buhok ko. Tanong, tigas na ng buhok niya. O, tigas na o. Tanong nyo. O, tigas na ng buhok. Gusto nyo magpaligo na? Maligo? Gusto nyo maligo? Tsaka mga pagupit ka namin? Dito ka lang, harap na. Yan si Nanay, tinanong namin kung anong pangalan niya. Sabi niya, Raquel daw. Pero, palayaw lang daw niya yon. So, may mga tanong kasi kami sa kanya na nasasagot niya. Pero ngayon, may mga tanong din kami na hindi niya nasasagot. So, yan, minsan sasalta siya, minsan hindi.
Asan mga anak mo, Nay? Sa mga anak mo? Ha? Ayan, may mga dala-dala po siya. Bigla ko siya ng pandesal tsaka kape. Kasi wala ditong malapit na kainan. Sabi niya pandesal daw tsaka kape. Ayan, may mga dala siyang damit. Ayan po si nanay. Baka may nakakakilala sa kanya. O hinahanap na siya ng mga anak niya o asawa. O nanay, kapatid. So, yan po. Bali sabi niya, Nanay Raquel daw ang pangalan niya. Ano, Nay? Saan ka ba nakatira, Nay? Ha? Saan ka nakatira? Ayan po, hindi pa siya nagsasalita. Pero kanina nagsasalita siya eh. Medyo parang sa tingin ko, nalipasan ko ng gutom si nanay eh. Kasi kanina kumakain siya ng chicharon, yung chicheria na parang chicharon. So, sa tingin ko, nalipasan siya ng gutom. Nagsasalita siya pag gusto niya magsalita. Pero kanina tinanong namin siya kung gusto niya kumain. Sabi niya, gusto daw niya kumain. Naghahanap kami ng mga kainan dito. Wala naman. So, sabi niya, sinapay daw tsaka kape. So, ayan po mga ka-loveliers. So, kung sino man nakakilala kay nanay, baka hinahanap na rin to ng kanyang mga pamilya. So, ayan po si nanay. Raquel daw po ang pangalan niya, pero sa tingin ko po hindi Raquel ang pangalan niya eh. Baka yun na lang ang natatandaan yung tawag sa kanya. Ayan po mga ka-loveliers. Ano, Nay? Saan mga anak mo, Nay? Pesa nga, isa pa. Na? Pesa. Ano po? Pesa. Ayan, Nay, binigyan na kita. Ayan, medyo parang, Nay, saan ka ba? Ha? Saan ka po? Balik. Mama sana. Mga ka-loveliers, subukan natin sa bilan ng tinelas. Wala siyang tinelas eh, oh. Yan, oh. Mamaya po, update namin ulit kayo. Bigyan na namin siya ng tinelas. Kaya subukan natin kung pwede na maligo siya. Kasi meron naman siyang dalang damit eh. Pagkain niya suot, bilan natin na bagong damit. Subukan natin siya kung pwede na. Mamaya po, mamaya po mga ka-loveliers, update namin kayo pag nabilan namin siya ng tinelas. Ayun, kasapin muna namin siya yung wala siyang tinelas. Sige po, andito na muna kami, ano. Love, dito naman tayo. Ha? Dito naman tayo, may update natin dito. Sige. Dito naman tayo. Yan po mga ka-loveliers muna. Mamaya po, i-update namin kayo. Bilan natin yung tinelas. Bili kami chinelas, no? Sige po, bye-bye muna. Ayan po mga kaibigan, ka-loveliers. Binilang po ni Loveliers ng tinelas si Nanay Raquel. Ayan po, binibigay po ng tinelas. Update po namin kayo pag subukan natin na paliguan sa bisan. Wawa naman po, matagal lang po siyang homeless. Saan ka ba, Nay? Ayan po. Yan o. Nay, ano masabi nyo, Nay? Bago tinilas nyo, ano masabi nyo? Ano sabihin nyo bago tinilas nyo? Binili niyo to? Nay, ano masabi mo na bago tinilas mo, Nay? Sabi nyo thank you. Nay, sabi nyo thank you, Nay.
Nanay Raquel. Nanay Raquel. Ayan po, pinagnilag ng pinelas. Natin yun. Ayan po mga kalabliers, binila ko po siya ng tsinelas kasi nakayapak siya. So, pagka, yan, di ko alam po yung mga sinasabi kasi niya medyo, ano na maintindihan. So, ayan po muna mga kalabliers, iwanan po muna namin siya kasi wala akong makuha ng detail sa kanya eh. So, pag may nakakita sa kanya, baka kilala, baka hinahanap na ng mga, ng mga kaanak. So, ayan po mga kalabliers. Bali sabi niya, Nanay Raquel daw po siya. Yan po. Update namin kayo pag kay Nanay Raquel. I-update namin Kung natin kayo. ako bigyan maligo, papalit ng damit. Ngayon kasi parang ayaw pa niya. So sa ngayon, yan po muna mga kalabliers. Update na lang namin kayo. Okay. Salamat po. Bye-bye. Good morning. Ay, Morning. babay na Nay. Nay. Ay, bye-bye na po. Babay na, babay. Babay. Kaya na babay. Bye-bye. Tatay pa yung pera. Pwede mapito. Okay.